Okay guys, ayan at magandang gabi na naman sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa malit nating channel. So ayan mga guys, shoutout pala sa lahat ng mga marites dito sa bayan ng Bugalyon. At ganoon na rin, shoutout na rin sa lahat ng mga viewers natin, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. So ayan mga guys, ito may ano na, dito tayo sa may harap ng munisipyo. So ayan yung munisipyo natin mga guys. At ngayon meron ng ano yung schedule ng ano parating na kapiyastahan, ayan oh. Bugalyon. So patronal and town fiesta. So ayan mga guys yung schedule nila, calendar of activities. Ayan. So ayan mga guys, magsimula ng November 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So ayun mga guys, no. So dire-diretso na yan yung event na yan. Yan. Yan, sa November 23, mag-umpisa yung ano, Bakabat Parade Area Poblasyon, ayan no. Umaga, so AM Saturday yan mga guys, no. November 23. Ayan. Ayan yung mga schedule mga guys. Ayan, kung nakikita nyo yan. I-zoom pa natin. So, ayan. At yan yung mga activities mga guys, no. Para sa parating na kapiyastahan. So, yung piyesta dito sa ano mga guys, no. Ito, 30 ang kapiyastahan dito mga guys. November 30. So, High Mass ang agaw na Pugugaw. So, ayan mga guys. Umaga, ayan. Tapos sa gabi, ito naman yung sa gabi mga guys, no? Free concert. Okay. So ayan mga guys, so yung activities dito sa bayan ng Bugalyon. Umpisa ng 23. So ayan sa lahat ng mga ano no, taga Bugalyon, ayan, meron na tayong mga ano dito. Alam niyo na kung ano yung mga activities dito sa bayan ng Bugalyon sa susunod na araw. So ayun mga guys, at hanggang dito na yung videos na naman natin ulit. Ito may pailaw dito. Yung giant Christmas tree wala pa. So doon yun sa May Plaza. So ayun mga guys, hanggang dito na lang yung videos na naman natin ulit. Ayan, maraming salamat sa pagsubaybay at patuloy na pag suporta dito sa malit ating channel. So ayan mga guys, no. So ayan mga guys, ganito naman yung dito sa gilid.